Ayun, oh. May uod. Yung sobrang ganda. Uy! Grabe! Uy! Uy, ang ganda. Tingnan mo, Daddy. Hala! Ang ganda. May sampot. Welcome to Kids at Home! Hi guys! Welcome to our vlog! So for today's video, mag-unbox tayo ng scientific microscope! Wow! The microscope and plastic stickware. Ayan, lalagyan natin siya ng battery. Dapat ang gagawin natin ay double A. Maghanap na po tayo na samples. So guys, nakakuha na kami ng mga samples. Ito siya. Dahon, asin, and sugar, tissue, and dirty water. Let's start! So guys, unahin nga yun. Maon? Yun! Ito, kanin. Ano kayo ito ako? So guys, ilagay natin sa slide. Kaya ito may exercise. Ilagay natin yung slide. So guys, ilagay mo natin yung slide sa microscope. Tapos, ang mga, magnification guys, ay 1,000, 200, 400, and 100. So let's start na. Tingnan natin. May mga butas-butas. So guys, may mga butas-butas. Uling! So sunod guys ay asin. So guys, ngayon nalagyan natin ng dirty water. So guys, ayun lang. And remove yung tissue. So guys, nalagay na natin yung tissue. And nalagay natin. Hala! So yun guys, nakita namin yung tissue and para siyang may uod-uod. So guys, ang mga magnification nito. Ang mga magnification nito.
Oh, Ano? may bagong balita. Bilis na. Sugar na ang sunod, guys. So guys, ako, nag-enjoy talaga ako dito sa microscope na to kasi nakakakita na ako ng mga germs, gano'n. And Bakit ka kawawa? thank you for watching! Like and subscribe!